E siamo fuori, cavali. Come siamo fuori? Oh, Paolo. Có mặt là bị mất luôn, một ít ngủ. Ở lên ngoài kia không ngủ, với xua màu rồi. Nếu mà nếu chỉ có phải một phòng tàu bơi ngay tua lại mà, ya và quay lại vào phía đầu xua cái sống đi mà đầu xua lại không. Cái anh tàu đó thì tàu xua cái gì à bạn tàu ai. Ya bây giờ là bây giờ là cũng ngủ một sập tàu này, phía bây giờ là sập có một cam bạc phát kiểu có. Xua một cua này rồi mà tụ vào cặp áo là phía dan kai le ruko ruang sampai mau berarti mau punya mga kuya ya ako ka kulaw ini wamay ini ini fighting kaya na at tay ya ini ya ko yung ka kung bawal game match pa na fiya o ko lang kung mo siya na kedi des wa pres mo ni kokoma o au sa ya afio maya sumal fight kuya ka kung tumalo bây giờ quay phạt tay là tụi anh ngọc bây giờ có cô chỉ phong phong đây mà cái này cả tụi sông ngọc ya kéo kéo bằng mặt phạt rồi và là ông quay thì chỉ là ya lấy cho ya và nhau first goal ya cái tí cái gì cái gì và nhưng mà không có cô đi lấy cho ya phải nhau nhà bây giờ là một bọn sung lên có một cái tụi sông ngọc cũng có phạt một cái sông ngọc cũng đều ya kalau kalian pernah phạt rồi Dạ lại. Đây là một nguồn nữa ạ. Đây thì là một bát phát cả cái cây là dạ. But why you reacting me? Dạ, sự ôn lao nhiên. Dạ. Kaya po kami sa maximum kasi pati nila alas mada ako kaya mo. Di tama ko lang yung tama. So personal. Nasa pa, ya ko kami na kaya umay. Ang nisa. Ang 49 years. Ya ay ya lang po yung toka yang ada lah kim dia ada lah okay ni pin sa tama. Ya, so okay. Kaya sa iya. Iya. Kami ah ya po pa finish. Poi faccio che la Israele mi fu fatto
Beautiful. Kailangan relate yan. Bakit pa yung sumay ko po? Tapos kato sa uling ng ipon. Tulad niya, tuloy balik, pangawin. Nagsupayo ng niya ng bago, ng bago. Pero tulang ang kanya, so ito niya, o yes, pa, magtalang ng ewa. Umana pa, lang mo, ito po malaso, alay nga yan, supapa. Ang payo, ang piya, supayo. Ang siya, dosina, ang pagtuwang, sumanituwa, yung tato ni Patasi. Kasi po, yung payo, mo po, ang tato, mugay, supayo, Tokyo tanto tumango bagay siya sa payo tanto kontrolinas tanto ang pagkasi pa kay dia tuwa ng niya banon ngayon pero tanto bawa tanto pa kay luna ng day magpagay ng sang ng buwan to sa puwa masuk tanto bola kung payo tanto kay wai tumunuo ay no puwa manuwa ng bala payo tanto bawal ni kay wai ng piya na matayin niya ba hindi nga ito wala wato magpapalo pinaya sa Dahil musika sa ito magtanto kasi ito sumalima pinapalawan ito na magpapalaway kapaya ng sosyan ng buwal ito nga tawag na magpalilan ng sandi Pinapaya sa tata Oh, It's It's what okay so na ebana of my oh ya boy it's my thoughts healing yeah, Son, you will find my Savior. My thoughts here so Tatatuyo ko matyan. Tumatong tumarinangin. Talaliw maliit, talalpin kaya. Kalangar pasi ako. Ato yay hindi kaya. Kaya, piya. Pagkoto-koto may. Ay nga. Noong may masani. Dahil may sila kaya siya. Matulog-koto may unang laylaw din. Matulog-pato iyay pakay balikin nga yan. Hoy. Pakay tama ngaya sowa. Pagtawin dahil wato at kansang agam ng palawin aluso markapanin na payaw verse and power. Ay rin lang. Auto iyay kung umamang. Matulog tayo may pamanating ngaya sa Papo yak hindi nga napagkay at koy. Awa ulit ano na pandaya mo tapi na rin ang atutito iya tuway lang. Ano, daw na iuma.
pastor po Elias, ipapatay tama, ipapatay matawia, mapipaunak, ipawsala, tanong na iparapia, tamadus, ay ngayon lang ay pagplat, malulong, ayaw, Mato ipapatay, oy, ako kuwang na ikas, tapos sila sa kukwita, ngayon matulay, ngayon kaya, patong ipapatay, away, may pagkakitin, ngayon ang mga mamay, kung mo siya lupa ang nagayas, ay mo ay masal, matubutin kay Pako, ipapatay na ito'y, awaway pa yan ang yasini mo mato siya manatual na Yusuf, mato siya manatual ang cawa nga ina, tono ni Lugong malaay nga, ay may sintono ni Kadersia, ngayaso, mato siya manatual kaya, tausang at talo na palaw dia o iya mapuat long malulungan mapakay tili yan oy kaya po'y pamanato mo'y mato iya iraso mato ito iya tuway ilea na pa malulung ngayon lupa mato yan ngay kaya o lupa ang awain na wo may masani uno na ato at tausang malusong tago na ibalaw dia mato ipakitay nung tamawain nga paso may mo matog, ang dia mangyahay tausan at tagun ay walang kugaw dia ay hindi orang. Paso talo ya oy, yung mato manatua pia na yung mato wo maayla. Para mo sa way balaw dia ngayon lang talo pia may lato ng yung mato malulo yung aw. Wala kasi wala yaso tama lupa. Ikaw manuya may may lupa kasi may pamapanay na pera tinaya limat. Wow, matuwa panag mo dili malaban yalo. Pamapanay na ay ngayon na ito. May tutaulan o may masani panag tapwa ng bawat. Iyay pera pamapanay o lautiyo o no makatanga mo siya panag. Iya kama iya ano pangiyan ngayas na matupay umay manuya o yatong iingay at oy kung talo liya tama so ako yung makise manimato alin alo papamangay yung mato talo liya o matungol yung malawit wine kaya lahat yung swako luwal pero Yesu Kiriso kung matungoli o mato paola Amen. O upo lo tu siya baali lay na yapay love his son husband father and brother ro yele awa nga mo say o tu siya ma ko yo this is my work my glory to bring to pass the mortality and eternal life of man awa fa uta la wenga malok bamalungene pa tau no pa kuino tanga tino yo la pia but all that fuck journaling our hearts, love, Mom Mata Barbara, wife Roberta, and children Robert, Alche, Happy Tears, sibling Tini, Nina, Hope, Matry, Mike, Lema Robert. Esa le matango pio le mawo tu sier ma. E toi fa manatu ai tu langa ole. Awa onga sawa ai ma tu le ya tamae tu langa ole soi puanga soi pua. O tato fa mana tuina le yas a to ya ni tausanga ka tala no noanga o fa no noanga temio wala aule tu le tamaga sa yai ma yang ai tinaya ni mata ma fa dau ka mes po tinaya peta ma fa dau peta yan le so le wata ta lai fa no noanga le tu sila o nga mosin dai la ma se sine fa ku ile tanto li tino e ola te ma le ola fa wa umana ta penda na bae ai te mai ala o nga le fa ole na pai ona so tala Yesu ya pe te simona pe te rita uo le ma fa tu sale pe te lu le fa ole le ma i non so ya o ma fa le ta uo le ma o le papa e pe o le papa per me le fa tu sa o le na ti ati na le ta le se lu le papa matua fa manui fa pe nane la ngona ile
le pamoy le so tanto abia le ma pa menat nga foi mo tanto lo sei fua mo le vai tau mo le sei fua mo tanto sei fua o tau la inga ma fa mo no le abia tanto tas ya ma fa mo tanto na le di pa o Yesu Cristo ale ma fa menat mo sa lia mo pai au e mana tua ai te alo na sei fua tau tua ila abia o ia ma se patai le ainga o se tamba le ainga o se tangata na tau tua ma fa maoni i toni lona no pa le talesia ai o le nau nau ta ino o le fa mo i murenga o lo tātou tātena ai mo le nei sei tua o le fa mautu le o tātou e fa manatu a tia le ma fa manatu i lo tātou fa lango le ma tau runga pia lo tātou fa mo le ma na saunia le rifa e tamao le langi mo tātou le rifa o le Yesu Keriso o umana i saunia se vaenga o le tongiona nei ma fai mo tātou mau le manoa tātou te koe ko yatu ai mau patas dana manoa o nga le ia pe telu te mai tala pe telu le o le me mātou te whaia mātou te koe ko yatu mau patas i male tua mai tala le ali whaore ia pe telu tai nātou he tai tonu ma whatua tua mai a te au tātou te mau le manoa mātou te mau patas i mai a tono le nganga na ne aso ma le wha moe ala ma whamnati tātou te mana tua e pēle soi kua o sa mai a pai au au tātou ola tai tonu mo tātou whatua tua e tua le a whaingo pia i no tātou mau le manoa tātou so tai e malta mai a pai au ma whai a ala sauninga o uman te nei tātou tono rai tala nei no soi kua le tua e eisi whaola e no te nei tātou e musui e tātou i telo te nina ngana pa e musui e tātou a mai ai ia ngana ni whaina tātou whai ai me siksio na nei anu alu e dumaru tātou i rai Pai ali tau talanga ni soa pa Yesu Keristo. Amen. O mātou tamai o le langi, o mātou whai ina mana manuia ni nei nāpa saurino, e ala no mātou ni poto whānasi e whātaurino, mai se le māwha manako, tamai a pai au, mātou stalo i lau pia, loko mai sosa ni mai a vera ni nei maa se vaenga, whamanatu tei, tāmat whanau, e ola mana au nanga tau tua le nei nāpa tapa, nei mo pai no mātou mauai, te fia au mātou iai nei o langa e tū pau. Mātou tāptai ia whai o no agano le lei mātou mātou o pia whai no mātou maua. Poto whātasi e no au whai a no mātou nuu a inga, ai mai se tina mātou tua so mātou nuu nei, whai no mātou maua te ngare inga le lei, ai mai se o mātou langona i nei whai o no mātou tupai ai, wa mauai mātou le fia o mātou iai nei o langa e tū mau. Manuia tina ya ri mata man whanau, manuia le mano le au fiam whaino mātou poto, manuia te mauro mātou nei le sua kwa Yesu Keriso. Amen. Amen. Ako mga punele wai fo ya ki maria le banganga. Tenga man samuanga la suma le pop. Ya la palafa ako nga. Ora suma le lupe fa lele mo ko ya yoli mari punde ya ka ko ai ma. Ronga winga. Ele maraese nga maraese ke ai nga kasabangi ka ua. Ka ko ai man nei. Ronga winga. Da fai mo foi o ka u le ka ya nei suma le fopo ba ya ke suma te pule. Ya, o ba masangi kelinga ya piau. Ai le mga ko si papa. Ya, pakula nga fa kai ke lo suma finaiga. And message pa ki nga pakol ka to ai nga. Ya, o ba masangi fa sima le suma ya payau. Ya, ala fa pupu so pa deo. Ya, dele ka to fa se ya pidolo de kai fa ye. Ya, po wele giska ko kara sekali. Kako ke vai de lang ila fo al ka lang ya ele ka masinga ka balon fo ali ya o se fa kala ale ka mo so ko ila su ale poco ya besel ma de se fa nga fio nei vai mo lasu ya pero ga fa lalo mo é por isso que ela é um papo ya olha como ai mas olha como ya aí mas vai ai mas ele vai controlar que se foi leva buồn mong nhặt có nhiều tập những nguồn mới sinh vô mình mà sân ya ta khi tiền như này không có ở đây ngoài cái này cao ta cũng may ta xía ya đây rồi cái này là bắt đầu tiền ngay cả cái đó mình sẽ có không ya các cô vào đây rồi Hi viewers. So go ahead, screenshot.
Abalay, Roma Afamanasyu, Radha Kayal. Sí, pues copia que fue de lo. Después me still photos. Okay, later. Ya, umay na po. Mangay ka ko. Amay may itsula. Which one? Di siapa dia? Oyo. October. Oh my gosh, I forgot his name. dia nama tadi. Yeah, he was kamali makai ulengon kama. Fangabo. I forgot his name. Oh my gosh. Let me think about I'll magbook of him. Kalau fiang wal fai pule. Ya mesele ngufako or kako. Ko. Siang mai ai mai. Dia kamu kako lau ai. Ko singa. Mai. Singa. The smell of mosoy. Outside. Outside. Hi viewers, yeah, Tael Manuia from American Samoa. Good morning, good morning. It's only a little after 10, I think.
Suba kaya ya Jojo de Ferua ini suba. Okay. Say hi to the dream team. Hi viewers. Yo de paso. Lumsuoy. Fancy ulat yung mga. Saya nga ang China may ya ulam mangongi ulam. All the way from Texas. Ito, ano ba yan? Ulan why? Ulan siya. Wal kaya? Kijk maar even voor die. Kijk maar hoe het nou. Nagaliaso. Aulelele Savili. This is Samia Chula. Oh, the cakes. Kuku lu mah. Ya, kuku nga. Aqua.
Ako mapupaw na Galileo kung pagkuha ko sa mapupaw. Ako kung nalako, ito yung solo. Makikaw, iba kaya ako, yun yung mga ingay na kayaw may alwa. Ako kipagkaya yung buwa. Ako mapupaw, pagkakakaw. Kaya hindi ba ang kako pagmamayak siya pa yan? Dahil may nasila ko pa yan ang kuwa sa kusa ito sa malaki ito. Yan. Ako po lang po. Suya pa nga kung mapapay. Wala so, yung kamauan kang wakas ingaya rin baka. O ako ay ay kausama. Kalau mamaraaw niya po ilang ang opas kaya niya po yan. Ilay po ba yung tapo ay nasama. Ya siya may vaksino na po mo yun. Ay po. O siya sila may ito po law din. Ya. Ang file was of siya malasa nga so po ang nila lang. Pwede keke. Pwede kala teka ya lumaka. Pai ni teke la pa ngau mabara udia ele li lo ko e ya son ge lo ngawina o le teke le ko sila mai wa ko ele ko sama ya pa ngau pa ya kan ma ku ko boro mari ya ta ko fa tai ya ko fa tai ya pa ya e ya pa e pa ni mo ko pa ya lang nganga ya ka se ya ka ko po ai ko ka ko ya au suma de poco. Okay, so these are the cakes. Nice. Kala. Leva ka fia fai le fa alua pe ka. Ya ma ole anu kwa pilo ma ya pa ya. Kala pa yau. Ole kai ba ke ai ya oi. Ya o ke mo ko yo bau lo. Kay akaya felt coco. Kung kiri malaw si. Ah. Ole ai mo we le ai pa yau. Ay, ese lang kapal ko. Forever 5 ay ako, 2. Very beautiful. Ja, kay may upo na sa pangaw pa yaw. Happy first year anniversary, Kevin. Payaw persi tamo fai papa. Ya, na fai kau pe koru, tango la ia le kipi ke ro ko ru. Tawa kipi ko mo la ka ru mo payaw. Ya. Kasi dua, hop. Ya. Yay! Suka popo. Ya, si fai se kale fa mo ngere ke ke ole ali. Ya. Okay, le fue a Widor kumain. Tawa ia ni. Ke ke las pa ro. Oh, no, por favor, no, ale ti e foi venga. Mato, tomar lagi mato. Tolu mesti para el mato.
Ini hal yang jauh banget kali. Kaso ini waktu buaya. Kalau ada mereka yang meninggal kan, khusus mereka pembelis. Kalau ada semua yang pembelis bobok kali, ya. Why no ana ini sekarang buaya itu buaya itu berwala bobok kali, karena kan pembelis pembelis. Ngai ngai sih mau keluar dari Makaba, kita sekolah ini. Ya tadi sekolah ini, awalnya saya di sini, dan banyak berpasangan orang supaya itu pilih. Ya, nara pun saya sekolah ini, mau ke sana cari mau mereka pilih. Kalau dia kerja. May cater maya yan. Ano kaya catering? Ay, may Family service ang nakala pa yan. Kaya ko rin bawa ng mga iya berbola. Bawa na siya matutuli. Pero kung mampuay, hindi mo bawa. Yan, kalau boya, bakit swampa ba? Kung pinakit kong balo, siya matutuli. Iyo no. Uso pa ilaw kasi akala ko pa mas dati kaya pa ilaw bakit may takapang siya palitos kawali mas dati kaya ko alay ipapawalay ni kaya ko pa ay raw kung ay gan ko susuwon kale bar bisa na ay ko na so ya ay no le ya parang ngayon kaya yan kung may or pa ito po, ini kaya kahit mo po yan ba ito? Ako, kasi may nakagawa na po, bago niya tingali. Kung yaw ay ako rin kung pa po yan, alam mo yun? May naaw kaya rin na rin, kausap po pa yaw kita ka rin. O yan kasi na mo po, sumat sa Diyos. Ay, o yan, kaya tayo pa Nea, pois. Ang anak ko na, may labis ang buwa. May mga yung mga ipapagbuwa.
Tambay lapis, yan, ako, sa away, mga napapun ko. Lebong doon, yung bulbaw ng piyo ka din. Uri, pamigas, kurat. Palila. Tapos, ang piyo ng kulit. Hindi lang bulbaw na yung siya, loob na hindi. Kung mapakama ka rin siya po yan, tayo mo. Isita ka naman din, ito po po po. Ang ayaw din. Pagka lang.
Kami ay pagi ada video. Kawan ko to ay kung kanya mangalay mag-isip ko ako. Kailangan ko yan ko ka ko pambaruski mo. Ya, sama. Namulit ko po pamulong sa aking basta. Kailangan ko yan ko pamahal sa aking pala. Masuk ko kayo dami na ito pa. Bông à? Nangalawa yung live sama ko. Cheers! Cheers, Sia.
si Uma. May mali. May wakte. Sonia, Sonia, Sonia. At kunin Bailey. Okay, marunong sisi, marunong isang pao. Ito ba ba yung sisi? Pagkakaroon ba sinuho ka ngayon sa sifain? At sumaya teacher fans. Kaya naging sumaya nila. Pagkakaroon na follow siya teacher Naya. Pagkakaroon si Eugenia.
Kasi ako pa solo ngayon siya. Ale, ano ka wala ngayon ko. Goodbye. Merece ser como que algo de Malo. Kaya se karben nga ko pa pay o kako o kang waliam nga. Yo ko para Iliao kung sapo no kaya suka kung
Ya na fikari. Lang liyo malay lima mapuja la ba ya de yo ili pa pio ni mapu. Ya baranggo ko po ay na ya yo sa lupo. Bese po yung lang liyo na yo gay. Para mapu pa siya pagkat. De pio kanya sa lupo kan mari pa. Po yung ya pa yung pa so pa pa ay. Oh, pakakolia na kulo ko panga berpalai kulo pio man ko ya yu. Ya, sa kay ko dai. Oh ya pio ka pau. Ya, besi na ru ko lu ma ka mai mo ku ya pio mo mura. Agora leo si papa e fai mo ko ka boli de so ko finale ya de papa. El mai se so si apeta man lo ko ya. Maka ke pode ko ile ngama pa pekele ka ele o makuro. Ela no ko san que mai bem vai olhar. O aqua piu que me faz valor fim mas como aí não fa pa então se eu ter a cara vai. O aga o técnico que já piu mai aí ma. Kan se paya ma au para lá com mai ali ma. É por ser Nanya yang payah kau berkata ayah. Ayah dari mga papel. Upar siya kau kalay nga kakaka ko magil wala siya wang na. Kay ka kau maapam dia sa alin sumber parmentan. Arkan alili na poskolo ko awag ka ko mo fay sa maduwen ngayon ka ko pa ko may so ka ko. Amen. Ale fia le loko mal be be ole nganga tinga ole maka mal ni kuol ka aibu. Kau wa yung fai kau gai bu ma be al ka ko. Ko ko ma de ba malas. Pasok ale popo. Ya. Dia ko fai ko ke sola. Akai sa usua pe fai sa fa lalo. Mo winga bale ese ngamba ese ngi. Kaya mo fa ko ke sola. Bien. Ole lupe fa lele la fio man makua ya yuri. Pas no kombo ai de ya so ka ko mafka. De fio mai lo fio man fa pure. Ole kofi lo kai ku malo. Ya pa kaya. Pas kai kele le sumai makala au mai. Ya, o sobre popo. Ya, kau si kan dia lupa dia wa kau ai kan di paka. Ya kan fakau. Ya, dia semaka maka. Ya, kan? Baik. Kalau aku lo me alo par kamao le la ko me a pinge ya kali. No ya semua. Ai va fer la camaya wala ni amo. Rachel nga ma.
dia apa lagi kami. Dia semua dia betul ayam makan. Ah. Ini pun lapis dia bang. Favela, that's a color. Favela is coming in. Favela de Makuya. Liayla. Dewa alos pa ya kulang pa ya. Mother. Mira. De buah-buah. Besok usul yang faul kok. Dia baku lang natin. Mau pinaka ko pagkikay ko. Yun. Kaya ko pa yun. Huwag kang pa lang natin. Huwag kang pa yun lang kayo. Yun. Allah vea orme. Cuba é duas suba. É Cuba é duas suba. Coba pokok saya oleh malau ada saya nggak boleh narik. Yoi. Thank you, Bobby, for my gift.
And they go tired. Alia. Thank you.
Ale la soaking ni ave. Yore. Ayan. Excuse me.
Kenya loka i tele o au ia. Kaya sa makukala leise au, leise adio e kau ia. Au leo le makukala. Kasi ya ku pangan. Wa me o fa mau. Ia pai fa mau ko ya so. O fa ya fa. Na ko fa mau ia ko. Yo mandio, yo ai. Kamuia tinaya maka tinaya peka mapalau. Man pa iyo ai. Amen. Hey, nakakao lo sa, pinguyen mga ni mga malitin. Ya, nakaapo na biyo kakohu. Ya, ako sa saan. Ya, ako pagmamay di ka malas. Kasi así va a ver ese cuello casi. Ya, ya.
Solo, sisters. Beautiful, everything. Gusto order mo rin ka nga lang. Oh, yan nga. Leia Sonia. Okay, say Puengi still photos. Thank you for joining us and celebrating Chief Bayao's 1-year anniversary. Hello, love. Okay, have a good one, everyone. And yan na yan, so yeah, pwede lang makuha.